37 Ross Boulevard, Pangasinan, Pangasinan. May delivery po kayo. Bakit may video sila? Huhuliin ka namin! Gala! Pasuyin na lang po kami. Ay, oo. Samahan nyo na lang po kung sa... Hindi, gala! Ano yung pang-ano? Kaya delivery. Pwede Ikaw, nyo na lang dito. hindi ka siya. Hindi ano yung sasakyan. Bahala kayo, wala kayong face mask. Hindi yan o yun. Sir, dito na lang tayo sa gitna. Sir. Ayan. Dito na lang tayo, sir. Sa gitna. Dito. Yan. Alright, yan. Sige na lang tayo. So, good afternoon po sa ating lahat. And sa ating birthday celebrant, Sir John Francis Dominic Rivera. Happy 24th birthday po sa inyo, sir. And sir, alam nyo na kung kanino galing itong surprise ito since naman po yung mga pictures. And itong surprise din po na ito, sir, meron din po silang pinadalang message na papasahin ko na lang din po para sa inyo. Okay ba? Alright, sir, dito na lang, sir. Yan. And so, basahin ko na lang po yung message nila. To the love of my life. Sir, dito na lang sa gitna. Kaya niyan, sir. Happy 24th birthday sa'yo. Ma'am Bayer yan. We've been together for 6 years na and for so many milestones. From college life to our future migration. I just wish you nothing but all the good things in life because you deserve it. Thank you for letting me stay in your life. For letting me meet your wonderful family. For treating me right. And for being my happy PL and my all-in-one. I'll always be proud of you, my love. I love you and cheers to more years to celebrate together. From Ma'am Rochelle Talusan. Ayan, balakbakan naman natin si Sir! Alright, sir, dito na lang tayo. And hingin na lang din po yung message nyo, sir, para sa ating sender. Kay Ma'am Rochelle. Kahit short message lang, sir, kaya. Thank you, alam niya niyo. Ayan, thank you. Thank you, Rochelle. Ayan, once again, palakpakan naman natin ang birthday celebrant. And Merry Christmas to everyone. Kantahan din po natin si Sir ng happy birthday po. Alright, kantahan po natin si Sir. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, yung mabilis naman po sabay-sabay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, sir, and meron po tayong cake na nakahanda, sir. And before you blow the candle, Mr. John Francis, wish na lang po muna tayo. Alright, and alright, once again, happy 24th birthday po. And meron din po tayong cake na nandito and request po ito ng center natin. Bubuksan nyo daw po ito, sir, para makita nyo po. Bubuksan nyo daw po yan. Alright, para makita nyo. Ayan.
Okay. Alright, sir. And ganito na lang po, sir, na picture na lang po muna kayo dyan, sir, sa gitna po. You